mga kaibigan, no? Andito tayo ngayon sa Bukawi Pet Tiangge, sa mga bilihan ng pet dito sa Bukawi. Ayan, alamin natin ngayong araw, no, kung ano ba yung mga available na pet ngayon sa Bukawi, no? Alamin din natin kung ano yung presyo. Samahan nyo ako mga kaibigan, alamin yung presyo ng mga pet ngayon sa Bukawi ngayong Friday. Boss, ano na to? Ilang buwan na to, boss? 1 year and 5 months. So, 1 year and 5 months, exotic bully. Lalaki, boss? Ay, lalaki mga kaibigan. Magkano? 60K. Ayun, 60K na exotic bully rito si boss, oh. Pero ano yun, boss? Negotiable pa ba yun? Hindi na. Ayun, negotiable pa, oh. Ito, negotiable pa mga kaibigan, exotic bully, oh. Ganda, oh. Yung boss, yung sa itim? 50. Sa itim? 50K. Ayan. Lalaki rin, no, boss? Lalaki rin. Ayan, lalaki. Mga ilang buwan na to, boss, ng itim? 4 months. 4 months. Ito, 4 months. Oh. Ito lang yan kayo po sa Bukawi. Ayan. Lagi kayo dito, boss, sa Bukawi? Pangalawa pa lang. Pangalawang beses pa lang di boss dito sa Bukawi, oh. Ayan, oh. Bihira yung ganito sa Bukawi. Ayan, oh, sobrang bait, oh. Ayan, dito si boss, oh, mayroong manok, oh. Boss, magkano dyan sa manok mo? 2,000. Ayan, 2,000. Ano to, boss? Panabong to, boss, no? Ayan, oh. White hats. White hats. Ayan, oh, 2,000. Negotiable pa ba yun? Ayan, oh. 1,800 lang. Yung manok ni boss, mga pwede sa 1,800. Negotiable pa, white hats. Ayan, oh, pwedeng panabong. Ayan, oh. Ayan, dito may mga ano rito, oh, mga bibe. Gansa to, boss, no? Gansa, saka pabo. Ayan, dito mga kaibigan, may gansa, oh, tsaka pabo. Ayan, bibe, gansa, tapos pabo, halo-halo rito. Magkano sa gansa, boss? 3,000 na lang. Ayan, oh, sa gansa 3,000. Sa bibe? Sa bibi, 600 lang. Ayun, sa bibe 600 na lang mga kaibigan. May manok kayo dun, boss. Yung manok magkano dun? Yung manok. Oo. Ayan, 450. 450 dun sa manok na yun, no? Tapos sa pabo, boss, magkano? Ayan, sa pabo 3,000 pares na yun. Ayan, no? Mga farm animals dito kay boss. Nakapwesto siya rito sa Bukawi, oh. Ganun pa siyang mga manok dito, mga kaibigan. Sa manok mo, boss, magkano? Sa manok, boss, magkano? 400. Ayan. Dito 400 mga kaibigan sa manok ni boss. Ayan, may mga ibon din siya rito. Ayan, mga ibon na available kay boss. Sa ibon mo, boss, magkano? 400 pare. Ito 400 pares mga kaibigan. Sa ano ko, sa iring. Ayan, sa iring 1K mga kaibigan. Pares tayo yun, boss, yung 1K. Pares. Ayan, sa iring 1K pares. Ayan, magkano yun, boss? Magkano sa Alphon? Alphon natin, 1,2 na lang. Ayan, sa Alphon 1,2 na lang mga kaibigan. Dito lang kayo kay boss. Lagi yan dito si boss sa Bukawi. Boss Ferdi. Ayan, si boss Ferdi. Ayan, meron pa siyang mga ano rito, mga bibe, gansa, itik. Magkano sa itik, boss? Ito na lang, 350 na lang pare. Ayan, sa itik 350 pares. Ayan, dito lang yan kay boss Ferdi. Lagi siyang nakapwesto rito sa pwesto na to sa Bukawi. Ayan, oh. Ayan, sa gilid. Ayan yung mga farm animals na binibenta ni boss Ferdi. Ayan, dito si boss, oh, maraming mga ibang klaseng manok tsaka kalapate, oh. Boss, anong tawag sa manok na to? Seabread Gold. Ayan, oh, Seabread Gold. Magkano dito, boss? 4 lang. Ayan, oh, 4,000. 4,000. Pares na ba yun, boss? Isa? Pares na. Ayun, oh, 4,000. Pares na. Napakaganda, oh, kakaibang manok, oh. Parang ngayon lang ako nakakita ng ganitong klaseng manok, ah. Ayan, oh, bibihira yung ganito sa Bukawi. Dito lang yan kay boss. Ito silver. Ayan, ito gold, ito silver yung kulay, oh. Ayan, napakaganda mga kaibigan. Ngayon lang ako nakakita ng ganitong klaseng manok, oh, sa Bukawi. Ayan. Parehas lang ng presyo, boss. 5. Ito mas mahal to ng ano, no, ng 1,000 kaysa doon sa ano natin, doon sa gold. Mas mahal yung silver. Pero pares na 'yon, 5K mga kaibigan, no. Ayan, bibihira yung gantong kulay, napakaganda ng ano, pattern ng kanyang mga balahibo. Ayan, oh, bibihira. Meron pang natitirang dalawa, oh. Dalawa sa silver tapos dalawa sa gold. Ayan, nagbebenta na si kuya ng mga kalapate dito na, oh, na ibang ano, oh.
Mga ibang klaseng kalapate o mga fancy na kalapate. Magkano, boss? Dito 3,000. Diyan sa mga narito. Ano yan? 3,500. Ayan, dito 3,000. Tapos dito, Ayan, 3,500. 3,500. Pares na ba yun, boss? O, isa lang. Ayan, pares na, no? Dito 3,000 sa fancy, dito 3,500 na dito. Ayan, sa baba 3,500 na rin. Ayan, kakaibang mga kalapati, napakaganda, no? Boss, anong tawag sa ganito kalapati, boss? Reverse wheel. Ayan, no, liver swing na kalapate, oh. Available kay Kuya. 3,500. Napakaganda. Ayan mga kaibigan, dito merong ibang klaseng manok, oh. Ang tawag sa gantong manok, Brahma, no? Ayan, ganyan siya kalaki. Napakaganda ng kulay niya, no? Tsaka napakaganda ng ano, ng tikas niya mga kaibigan, no? Dalawang klase siya, no? Dalawang kulay. Isang brown tapos isang ganito, no? Ang ganda ng pattern nitong isa, oh. Tsaka ang laki niya mga kaibigan. Kalmado lang siya, hindi siya masyadong magalaw na manok. Brahma, imported na manok galing UK. Balang presyo nito 8K pares na. Ayan, dito lang yan sa Bukawi kay boss. Ayan. First time lang ni boss magbenta ng ganitong klaseng manok dito sa Bukawi. Ayan, no? 8K mga kaibigan. Ayan, yan yung si boss, yun yung nagbebenta ng manok na to. Brahma, 8K, pares na. Ayan si boss, may mga puppies dito si boss, oh. Nakita ko may husky siya, tapos meron siyang beagle. Boss, magkano sa husky nyo, boss? Husky, 12 na lang husky. Ayan, oh, 12 husky. Yung ba, boss, ano, may vaccine na yon? Meron na. Ayan, may vaccine. Tapos may beagle dito, napakakalmadong beagle, oh, tulog. Color yan, chocolate. Ayan, oh, tricolor na chocolate. Magkano, boss? 12 na lang. Ayan, 12. 12K, no, lalaki. Meron pang isa sa baba, oh. Dito, babae, bigel. Ayan, babae naman na beagle. 12 na lang. 12 lang din. So kung lalaki or babae, parehas lang yung presyo, no? 12K. Ayun ba, boss? Negotiable pa ba yun? Fixed price na boss. Ayun, fixed price. Ayun, fixed price na yun. Sulit na yan. Murang-mura na yan sa beagle. Ayun, oh. Mga ilang buwan na to, boss? Tong beagle natin na 3 babae. months. Ayan, 3 months. Sa lalaki, boss? 3 months din. Ayan, parehas 3 months, no? Yung lalaki tsaka babae. Yung husky, boss, ilang buwan na to? 3 months. Ayan, 3 months, oh. Ang ganda, oh. Pasigla, oh. Ayan, mga kaibigan, oh. Hindi siya matamlay, mga kaibigan. Kakagising lang. Boss, lahat ba yan may vaccine na? Yan na boss, lahat meron. Ayan, dito lang yan kay boss. Boss, lagi kayo dito sa Bukawi. Lagi po, lahat. Ayan, ito yung pwesto nila, boss, oh. Ayan, sa may bandang dulo. Sa may bandang dulo ng Bukawi. Janet Pet. Every Friday, meron sila rito pwesto sa Bukawi. Janet Pet Shop. Saka meron din sila sa Arangke, di ba, boss? Ayun, sa Arangke. Daming puppies ng sa Arangke si Ma'am Janet. Ayan, oh. Dito sa parte na to, napakadami nagbebenta ng manok, oh. Ayan, oh, puro manok yung binebenta nila. Ayan, si boss. Tanungin natin kung magkano presyo. Boss, magkano yung presyo ng manok mo, boss? 4-5, dalawa. Ito, 4-5, dalawa na. Ayan, ano ba ito, boss? Panabong ba itong klaseng manok na to? Panabong to. Ayan, panabong. 4-5 na. Ilang taon na to, boss? Ito, mag-aapat na taon na. Ayan, 4 na taon. Mag-4 na taon. 4-5 na, boss? Dalawa. 4-5, dalawa. Ayan, oh. Andun yung isa. Kasama niya, ito, tingnan mo. Ayan, napakaganda, oh. Panabong na manok. Mag-4 na taon. 4-5, dalawa na. Dito lang yan kay boss. Boss, lagi ba kayo sa Bukawi? Ha? Lagi kayo dito sa Bukawi? Nagbebenta? Madalang lang. Ayan, oh, ngayon, available kay boss tong ano na. Bakante lang kami nung araw na ito, kaya nakapot na kami. Ayun, oh, pwede itong pang panabong, no, mga boss. Ayan, dito lang yan kay boss sa Bukawi. Ayan, boss, salamat, ha. Thank you. Sabi, sticker. Dito. Sticker. Nga pala, Ano? picture natin, nakita natin. Yung Last week natin, meron binibentang ibon dito. Te, magkano yung mga ibon mo na binibenta? 350 sir. 350 isa? Ayan, anong klaseng ibon yan, te? Parakit. 350 lang isa. Ano, mura na, no? 350 bali pares ko siya. Pares na 350. Kumbaga, parang nasa 175 lang ang isa, mga kaibigan, no? May natitira pang 4, oh. Ayan, dito lang yan kay ate. Ate, lagi ka ba sa Bukawi? Ayan, si ate lagi sa Bukawi. Meron siya lagi titindang mga ibon dito. Ayan, 4 na lang natitira, oh. Ayan, 350 lang mga kaibigan, pares na yon. Ayan, oh. Mga parakit. Ayan, kaya dayuhin nyo na si ate dito sa Bukawi. Lagi siya rito. Ayan, ate, salamat, ha. So yun
yan mga kaibigan, na sana nagkaroon kayo ng idea at informasyon sa video na to, at sana supportahan nyo rin tong vlog na to by subscribing to this channel, kasi mag-upload pa ako ng mga ganitong klaseng video sa susunod para rin sa atin. So hanggang dito lang muna at ingat kayo palagi. Peace out.